Balang araw po, Nay. Kamusta po kayo? Nandito po, nag-aalaga ng anak ni Melissa. Asan po si Ate Melissa? Pinapaubos yung paninda niya, kaalis lang yun. Ano pong tinda niya, Nay? Taring-taring mga gulay. Ah, mga gulay. Mabait. Ah. Siya, asan siya kumukuha ng gulay? Sa ano po, palingkit ng ano po, sa Tsanggian. Ah, bumibili siya doon. Nag-aabang siya ng mga bagsak. Bagsak, tapos amura siya. Ah, tapos binibenta niya. Nilalako niya. Alas 12 naabang siya. Madaling araw. Ng gabi. Kasi pag hindi alas 12, wala po silang makukuha ng murang gulay. Yun lang po yung ano, hanap buhay po ni Ate Melissa. Ilan pong anak ni Ate Melissa, Nay? 5. 5? Kasama na si Jimel noon? Tatlo na ito dito. Kasama na si Jimel? Tsaka yung babae nung sa unang ano. Nanay, gusto ko lang po ano, makuha sa inyo kung ano po yung nararamdaman nyo. Nakakaroon na po ng bahay si Ate Melissa. Ay, masayang-masaya. Kasi ano, hindi na sila mababasa, hindi na niya ano yung mga bata, mapapabayaan. Kasi pag nabuulan po minsan, nahayaan niya balik-balik yung mga bata sa labas. Masarap, walang pintuan. Masaya po kayo, no? Masaya ako na matuloy na minsan. Nay, na-miss niyo na ba si, ano, si Jimel? Pa? Na-miss mo na po yung apo mo. Ay, na si Jimel? Na-miss na po yung mga bata mo. Ilan taon na ba kayo hindi nagkita? Ano po? Ano na po? Mga 10 taon na rin. Matagal-tagal na rin, ano? Minsan naman po, magpunta dito yung May yata yun. Nung last po, May? Last May. Yun yung last. Sabing pabibinyagan siya. Ewan ko po, ako nabinyagan na yun eh. Hindi din kayo naka-update na, hindi ba tumawag, ganyan? Wala man lang po. Basta, pero baka wala silang contact sa iyo? Wala po. Baka nga po walang contact. Pero pati ako, kahit hindi ko pa nakakita si Jimel personal, talagang mabait yung bata. Mabait po ano? Sila. Nagbago lang, ewan ko po kung bakit nagkaganon, hindi namin alam. Depende kasi yan sa ano nanay, depende sa kinalakihan baga. Ewan po. Pero wag po nating anuhin na talagang mangyayari. At alam naman natin na si Jimel ay lumalaki. At nagkakaroon siya ng tamang edad. Yun ang ugali niya. Magbabago yun. Magbabago yun. At lalo na pag alam niya na mali or tama yung kanyang mga ano, yung mga naririnig or nababalitaan. Magbabago yung bata. Pero alam ko si Jimel ay ano eh, mabait na bata. Sabi ko nga po dun sa inyo, siguro ayaw ng mga bata kasi mahirap lang tayo dito eh. Giba-giba ang bahay. Baka ayaw ni Jimel dito kasi mahirap-hirap lang. Opo. Ay, hindi naman siguro sa ganun. Baka ayaw niya dito kasi ganun nakita niya ang tatayuan na dun sa kabila. Mas maganda. Baka doon na sila na ano. Baka doon mas. Kasi pag alis man po dito ano ang bahay nila, ganun lang kakayuan. Liit-liit, sikip pa, natutulog, sikip na sikip. Baka nga pag ano, matapos baka itong bahay ay. Baka ganun ng bata. Baka pag natapos ng bahay nanay ay dito na siya. Dito. Oo na. Masaya po kayo pag andito. Dito na po siya, ipon-ipon na mga anak mo. Oo. Para makita na din namin siya. Pero nanay, ano po, parang ilang taon na po kayo? 64 po. 64? Senior na po kayo, ano? Dito lang kayo lagi sa bahay. Kabantay dito, sa mga apo mo. Dito, buti nanay at nandyan kayo, ano? Dahil may katuwang si Ate Melissa. Pero nanay, alam kong hindi magtatagal ay makita mo na din si Jimel, ano? Okay. Tiwala lang. Po, sa tulong niyo sa Melissa, nakakatuwa naman at hindi niya pabayaan si Melissa. Kaya naman siya. Talagang mahal po ni Kuya Bal, ano? Alam mo naman si Kuya Bal, pag tumulong ay talagang sobra-sobra, ano? At talagang mahal po ni Kuya Bal yung mga tao, yung mga kababayan niya. Kasi si Kuya Bal yung taong walang pinipiling tinutulungan. Lahat, pang alam niyang nangangailangan, ay tinutulungan niya. Sabi ko nga, muti na lang, Lisa, natagpo ang kan Kuya Bal.
dito sa kanya. Hindi ko naman mama inaasahan yun. Eh talaga siguro, ano na po, siguro ano na po yun ang Panginoon na papuntahin dito sa Kuya Bal para matingnan yung pamumuhay namin dito, yung katayuan. Kasi nahirapan po ako sa mga bata. Laging hindi ko sila makapili at nasa tindahan ako. Una ko at kung hindi ko unahin yung pagnegosyo ko, paano ko sila magabayan? Siyempre, kahit mama ang diyan kayo, kailangan ako ng mga anak. So, sa ate Melissa ay wala pang, wala nang ano, wala na asawa? Wala. Ilang taon na nagkasawa po? Nagkasawa nga yan, pangalwa, at sinihiwalay ko. Wala rin naman pong naitutulong sa kanya. Huwag ka nalang mag-asawa. Lagi nga po siyang pinupunta ng lula. Sabi ko, huwag na. Ang hirap pa ganun. Buti na lang. Saan kaya na ano? Saan kaya na, na nagmana yung kagwapuhan ni Jimena? Siguro po, sama. Asan pala yung ama ni Jimena? Nasa ano po, pang Paracan. Ah, nanda. Saan doon lang din? Umaos yata. May asawa na din? May asawa man po. Hindi naman po alam ni Melissa na may asawa siya. Pero po, kung naalaman po mo gano'n ah, bali nung naging sila ni Ate Melissa, hindi alam ni Ate Melissa na may asawa yung lalaki. Ah, okay. Pero kung nalaman ko kaagad, papahiwalayin ko. Pero okay lang yun. Okay lang yung nanay. Pamilya, eh. Mm-hmm. Pero okay lang yung nanay kasi alam naman natin yung sadya at hindi sadya. Mm-hmm. Ang mahalaga doon, nagbunga ng maganda. Kahit si Jimel, di ba? Yung binigay na biyaya. Napakaswerte dahil nandyan si Jimel. Kasi nagsimula ang lahat kay Jimel. Opo, di ba? Kaya malaking bagay or may dahilan kung bakit nangyari yun kay Ate Melissa. Kasi kung hindi nangyari yun, wala si Jimel. Ngayon, walang bahay, walang ano, di ba? Kaya lahat ng bagay na nangyayari sa buhay natin, may dahilan. At ang dahilan na yun ay hindi naman natin inaasahan, pero minsan, yung iba kasi ay nagmamadali. Kaya ngayon ay kailangan lang ng tao kasi ay mag-aantay sa tamang... Sabi ko nga po sa kanya, ngayon matuto ka na dapat. Sabi ko lang mong pansin ang pagmamahal sa mga anak. Naintindihan ko din sa Ate Melissa kasi nag-iisa siya. At siya lang ang bumubuhay po sa kanyang mga anak. Mahirap yung nanay. Mahirap nga po. Ay, ngayon po, na, dapat matuto na siya. Ito, sino to? Kapatid ni Jimel? Hindi po. Ah, hindi. Pamangkin lang. Ay, apo po. So, ayun lang nanay. Ano? Maraming salamat. At nabigyan niyo po ako ngayon ng pagkakataon na makita kayo. Kasi first time ko talagang nandito. Yung maibibigay ako sa iyo. Maliit lang na bagay to, pero tsagaan nyo na. Maliit na bagay lang yan, nanay, kasi... Salamat po, nanay, ha? Magpalain po kay nanay at tiwala lang. Huwag natin kalimutan, ha, na magdasal po lagi. Ayan. At uunahin natin si God sa lahat po ng ating gagawin araw-araw. At sa plano ng ating buhay, dapat alam niya kung siya ang laging nakakauna. O, no? Ayan. Maraming salamat po, mga kalingap. God bless po. Muli po, mga kalingap. Maraming salamat po sa walang sawang suporta po sa ating channel. MNTV Official. Ayan. Huwag natin kalimutan, mga kalingap. Subscribe po. Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlogs, and Kalina Prag. Maraming salamat po. God bless po. Bye-bye po.